my channel! So, for today's vlog, gawa tayo ng tutorial ng kilay! So, panoorin niyo kung paano ako gumawa ng kilay. Ito yung ginagawa ko kapag nag-makeup ako ng client, tsaka pag sa kilay ko. Beauties, yun yung mga gamit ko pag nakikilay. So, eyebrow powder, eyebrow pencil, brushes, yung concealer brush, blending brush, tsaka yung eyebrow brush with spoolie. Yan, so una, kunin kong eyebrow pencil, tsaka yung eyebrow brush. Hindi lang pencil directly para hindi masyadong makapal. So, magla-line muna ako, mag-drawing ako ng line sa ilalim, tsaka sa itaas ng kilay ko. Yung sa taas ng kilay, ginamitan ko siya ng pure pencil kasi wala masyadong hair. So, para maging makapal siya ng konti. I will blend everything using my eyebrow brush. Tsaka, ayusin din yung edge ng kilay. Now, I am using the eyebrow powder. So, I'm using the gray and also the black. I will just fill in those missing parts. Yung hindi nalagyan ng eyebrow pencil, lalo yung sa dulo, para brows and flick tayo. Now, I will be using this Maybelline Fit Me Concealer, yung pinaka-lightest, para mabura yung mga parts na may mali or yung may mga makakapal na parts, at saka to highlight din the eyebrow. After lagyan ng concealer, using blending brush, yan yung maliit na blending brush na hawak ko, i-brush mo lang, kalat mo lang yung concealer para ma-highlight, tapos mawala yung mga mali or yung may mga edges na gusto mong burahin. Beauties, this is the final look of my kilay. So yan, don't forget to subscribe and thank you for watching.